Hello, hello mga kababayan ko dyan, lalo na mga OFW. Ingat-ingat po kayo palagi at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, panoorin natin ang video ni Atty. Panilo Salvador kung saan nagsasabi siya na hindi niya iboboto si Ping Lacson. Alright, bago natin yan bigyan ng reaksyon, panoorin muna natin ang video. Intro muna tayo guys. 1, 2, 3. Attorney Sal, gusto namin makuha ang iyong reaksyon kung sakali daw na muling pagbigyan bilang senador ay isa sa tututukan ni Senator Ping Lacson o former Senator Ping Lacson ang paglaban ng halaga ng pagkatayo ng new Senate building sa Taguig City. Kung bakit? Kahit ang balita ni Jason Rubrico. 4 na beses na ang itinaas ng halaga ngayon ng new Senate building sa Taguig City mula sa original nitong budget na nasa higit 8 bilyong piso lang. Ayon kay Senate Committee on Accounts Chairperson Senator Alan Peter Cayetano, nagkakahalaga na ito ngayon ng 33 billion pesos. Ikinagulat ito ni Senatorial Aspirant Panfilo Lacson na aniya ay inirereklamo na rin daw sa kanya ni Senate President Cheese Escudero. He was already questioning it and sabi niya, mahirap talaga tanggapin sa konsensya na ito na yung pinakamahal na building sa buong Pilipinas, kung sa buong Asia, no? Sakaling at manalong senador, nais magkaroon ni Lacson ng pagpupulong upang himay-himayin at alamin ang mga dahilan kung bakit lumobo sa 33 billion pesos ang halaga ng Senate building. Payo naman ni Lacson kay Cayetano, dapat ay magkaroon ng mga palagiang konsultasyon sa mga senador para tugunan ang nasabing issue. Gawin yung masisinang consultation sa mga senador, pati sa agency na yung in charge para sa construction, which is DPWH. Sa kabila naman ng kontrobersya, ipinunto pa rin ni Lacson ang pangangailangan ng bagong building para sa mga senador. For 100 years or over 100 years, ang Senado laging umuupa. Ngayon, umuupa kami sa GSIS, yung aming parking space, umuupa sa SSS, at saka po sa economy, kung patuloy na umuupa, pagkatapos, hindi naman magkakaroon sa sariling building. Hindi pa tiyak kung kailan matatapos ang konstruksyon ng new Senate building. Pero ani Lacson, target umano itong matapos sa 2026. Matatandaan na nagkainitan din sa isang pagdinig patungkol sa new Senate building sina Senador Alan Peter Cayetano at Senador Nancy Binay. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ako si Jason Rubrico, SMNO News. Presyo ng bagong Senate building, patuloy na pagtaas nito, Attorney Sal. What's your take on this, Attorney? Sus Maria Jose. Ano sabi? Tututukan niya kung bakit umakit. Tutukan mo yung pag-abolish ng tinamaan ng magaling mong proposal na maglagay ka ng Senate building. Nakakahiya po yan. Hindi makakakuha ng boto sa akin yan. Kaibigan ko yan. Okay sa akin yan noong mga panahon. Pero yung ginawa niya yan, that destroys everything that he has planted. Can you imagine? Isang building, 33 billion para sa 24 senadores, ilang mga paaralan, ilang mga ospital, ilang kalsada, ilang mga medisina, ilang ospital, ilang mga infrastruktura ang magagawa po natin. Kung hindi natin itutuloy yan, 23 billion at siya ang promotor niya eh. Pagkatapos ko yan, isasabi niya, tututugo ko. Naku kung po pwede lang, mamura kita. Gagawin ko, pero hindi naman tayo nagmumura. Ngingitian na lang kita. Pero nakakahiya ka. Ping, I'm so disappointed with your shameful proposal. Alright. Alright, Ping Lacson, paano ba yan? Hindi mo makukuha ang boto ni Atty. Panilo Salvador. Kung hindi mo yan makukuha ang boto niya, so yung mga supporters niya, hindi rin boboto sa'yo. At lalo na kami na supporters ng mga Duterte, hindi rin kami boboto sa inyo, sa'yo. So paano ba yan? Konti na lang. Naku,
ko ba naman? Ting Lacson, ikaw naman pala ang nag-propose sa building na yan. Tapos ngayon, yan i-platforma mo. Yan ang i-plataforma mo. Nag-joke ka ba, sir? Grabe sa laki ng budget ngayon sa Senate building na yan. Tapos ilan lang ang mga senador? 33 billion? Ganun kalaki? Ang dami ng nakikinabang dyan sa pera na yan. Lalo na marami ang naghihirap ngayon sa bansang Pilipinas na ito. Pero anong ginagawa sa mga senador ngayon? Sobrang napakagahaman nila. Ano yun? From 8 billion, naging 33 billion? Kung sa Bisaya pa, wala ang kuyapi. Pera ng taong bayan yan. Huwag niya namang ginahasa niya na ng ginahasa. Ang pera ng bayan. Ang kakapal ng mga atog ng mga senador na ito. Grabe. Tsaka, yan. Sorry ka. Di ka ibubuto ni Attorney Panilo Salvador. Kasi nga, di ba, nakakahiya yung ginagawa mo. Ikaw yung nag-propose, tapos ngayon, kasi palpak ng mga Senado ngayon, so, yan ang igawin mong plataforma. Okay ka lang? Okay lang ba yung utak mo, sir? Alam niyo ba, kababayan, ang laki-laki ng mga tax ngayon. Tapos, bayad kami ng bayad ng tax. Ginagamit naman sa mga infrastructure nila na walang kakwenta-kwenta. Isa na doon, yung Senate building na yan, yung flood control. Hindi niyo ba alam, sa mga hindi pa alam kung gaano kalaki ang budget ng flood control? 1.4 billion every day. Pero pag may baha, walang control. Flood ang naiwan. Kasi nga sabi ni BBM, nasira daw ng bagyo, malakas ang hangin. Mga tao naglabay ng basura kung saan-saan. Yun ang dinadahilan niya. Di ba? Gaano ka tulog na Pangulo? Alright guys, nasa sa inyo yan kung ibubuto niya din si Ting Lacson. Pero sana mag-isip po tayo kung ano ang mabuti para sa mga next generation natin. Dahil nga, ngayon, kita na nga ang naghirap. Sana naman, yung mga next generation natin, mamuhay naman, matamasa nila yung magandang pamumuhay. Diba? Diyan nagtapos ang reaction po natin at opinion sa video ito. Maraming salamat po mga kababayan sa inyong panonood at sana hindi kayo magsawa na panoorin ang video ko at please support niyo po ang munting channel ko. Paki-like, subscribe, share and hit the notification bell para updated po kayo sa aking video. Dalagon ang Diyos. Bye bye!